moments later. Sige, go. Sino nagsabi? Sige. Oo nga. Oh, sige. What? Hi! Hi guys! So we're here na po sa Mawai. Ayan. Malamig po pala dito, may aircon. Prema pool. Remapul. Wow! So medyo malabo yung salamin. Ayan. I'm with my partner Dave. Hi! Siya yung ano, videographer. Grabe, ang daming tao guys sa baba. Ayan, tingnan nyo. Ang dami pa nakapila, napapasok sa loob. Hindi pala siya nakakatakot din. Oh. Ayan. Hello. Be, ang ganda sa baba. Tignan, madaming ilaw. Wow. Ayan, nasa taas na po kami. Grabe ang tao sa baba. Lahat yan tao. Oh. Grabe, ang daming tao hanggang dito. Oh. Parang walang pandemya. Grabe ba ang tao? Oh. Parang langgam. Parang langgam. Iikot lang ba tayo tapos matapos na? Oo, pa-enjoy natin. Tapos na yun, ganyan lang? Oo. Hi ka ulit, be. Hi. Hello. Yung boyfriend kong pogi. Ayun guys, nasa pinakataas na po kami ng Mawai. So tignan nyo po yung nasa baba namin. Wow! Parang langgam sa baba. Oh. Hi. Dirin mo nandito. So yun guys, malapit na po kaming bumaba. Ayan. Grabe palang tao talaga, Beo. Hanggang dulo. Ayan, sobrang luwang po ng MOA. Grabe ang tao, pero ang dami kumakain. Very sweet ba to? So yun guys, nandito na rin po kami sa baba.
Na-experience na po namin yung pagsakay sa MOA. Bye guys! See you sa next video po namin. Say bye baby! Bye-bye. Bye-bye.